Hi everyone, welcome to Lazada Warrior again. So madaming nag-request sa review tsaka unboxing ng Bluetooth speaker nito from Xiaomi. Ito yung pinakamaliit na speaker ng Xiaomi, and I guess ito na rin yung pinakamura at pinakamaliit na speaker na high quality na makikita ninyo sa Lazada o sa market ngayon. Okay, so ito yung Xiaomi Mini Bluetooth Speaker. Okay, so ito yung box niya guys, no? Wala namang special sa box, ganito lang siya kaliit. Okay, so open natin. Okay, sa pagbukas natin, ito kagad yung makikita natin manual, pero hindi siya English translated, so hindi natin siya mababasa. Pagkatapos, yung speaker mismo. So, sa pagdating sa itsura guys, makikita natin na unique siya kasi metal siya. Mukha siyang plastic dito sa video siguro, pero guys, metal siya. Pagkatapos sa ilalim, makikita natin yung butas mula gilid hanggang ilalim yan. So dyan natin pwedeng ilusot yung tali kung gusto natin lagyan ng tali, tapos ilagay natin o isabi natin sa bag natin or kung saan man. Sa bike pwede din, sa kotse pwede din, kahit saan pwede. Tapos sa ilalim din makikita nyo yung power button, Mi branding, at saka yung micro USB slot or port kung saan natin i-charge yung Bluetooth speaker na to. At saka yung maliit na butas na nakikita ninyo ay yung LED indicator. So mamaya test natin yan. Okay, so yun lang yung laman ng box guys, no? Wala nang iba. So nakakalungkot kasi wala siyang kasamang USB cable. So tayo na daw bahala doon. Okay, so first impression ko guys, medyo surprise ako sa liit, no? Sobrang liit niya talaga, no? Pero kahit maliit siya, well designed, well made pa rin. Napakaganda pa rin na itsura niya guys, no, kung makikita ninyo. So may iba pa tong kulay, no, pero itong kulay na to, specific color na to, parang ito yung pinakagusto ko sa mga kulay na available. Ay, tapos yung mga butas niya sa ibabaw, medyo satisfying yung dating, no. Pero anyway, ang habol natin dito yung sound quality. Maliit siya pero kumusta yung sound quality? So test natin yan. Okay, so connected na siya dito sa mobile device natin. So patugtugin natin. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? And now I lose my words, like my love is out of my mind. And you, I'm not more than a dream. Okay, so yun yung sound test natin guys. So nakita natin dun sa sound meter natin kanina, mataas din yung levels na naabot niya. Naka 80 decibel siya, katulad ng S9 o double locking S9 na nireview natin last time. Meron din siyang bass kasi naramdaman ko may hangin na lumalabas sa speaker. Pero pagdating syempre sa lakas guys, sa real life, no, malakas pa rin syempre yung malalaking speaker kesa dito. Pero para di sa size na to guys, malakas to. Tsaka pwede na talaga. At knowing na sobrang liit niya, hindi siya magiging sagabal sa mga bag natin, sa bulsa natin, or kahit saan pang lalagyan kasi nga sobrang liit niya. So kung mahanap kayo ng sobrang portable na speaker, Bluetooth speaker, marirecommend ko to guys. Saktong-sakto to sa inyo. So yun lang, no. Sana nakatulong yung video na to. Nandiyan yung link sa description sa baba kung gusto nyo mabili to sa Lazada. At shout out sa Maricel Online Store sa pagkapahiram nila ng speaker nito para ma-unbox at ma-test natin. At pwede nyo rin itong bilhin sa kanila via Facebook page ng Maricel Online Store. Andiyan din yung link nila sa description sa baba. So yun lang guys. Please don't forget to follow me on my social media accounts. Sana nakatulong yung video na to, no? Abangan nyo yung iba pang video na lalabas. Gusto ko kayong bigyan ng teaser
sa isang video na gustong gusto ko nang gawin at ipakita sa inyo. So ito yun. Okay, yun lang, no? Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Lazada Warrior.